So okay mga paps, musta pala? Ngayong araw pala, ipapakita ko sa inyo yung data list para dito sa Nissan Sentra qgengines, okay? So last time nagpakita ako ng data list para sa Toyota Vios 1 NCFE or 2 NCFE. So ngayon naman ang papakita ko ay sa mga qgengines. So sana makatulong tong video na to kung sakali magta-troubleshoot kayo ng live data gamit yung OBD scanner. At pwede nyo maging reference ang mga data list na ipapakita ko sa video na to, okay? So, tignan nyo to mga paps. So okay mga paps, hanggang dito na lang yung video na to. Sana kahit paano nakatulong tong video na to in case na mag-check kayo ng parameters para sa qgengines, okay? Paano mga paps, maraming salamat sa inyo.